Isa sa mga trending na pinag-uusapan madalas ay tungkol sa success. Gusto niyo ba maging successful? Amen. Totoo. Okay? Masasabi niyo ba na kayo ay successful? Yeah. Can you say that you are successful? Taas ka ng kamay yung mga makakapagsabi na siya is successful. A person of success. Okay. Alam niyo kung bakit hindi niyo maitaas ang inyong kamay? Sapagkat ang definition niyo ng success galing sa mundo. Amen. Akala natin ang success yung may malaking bahay, magandang sasakyan, magandang trabaho, maraming pera sa bangko. Pero actually, if you look at the definition, because success is the accomplishment of an aim or purpose. Kung natapos mo yung linabhan mo sa araw na yan, success yun. Kung nagawa mo yung transaction sa bangko, that is success. Pag natapos mo yung project na gusto mong gawin, that is success. So those little successes are called success. And we need to thank God for that. Amen? Minsan, pinagpapasalamat lang natin sa Panginoon yung malalaki. Parang mamaya, no? Meron akong ipagpipray ata na bagong sasakyan. Okay? Yung isang kapatid natin ay naglabas ng magandang sasakyan at dadalhin yata dito after lunch. Oo. Sana sa susunod, kayo naman ang ipag-pray ko ng sasakyan. Amen? So akala natin, yun yung mga success na pwede lang natin ipag-pray. We don't think that those little successes are something we need to thank God for. Mahalaga na kahit yung mga maliliit na mga success sa buhay, let's thank God for it. Alam niyo kung bakit? Pastor, bakit? Ano bang kahulugan ng maliit na success? Ganito yan. Yung mga maliliit na success, they are leading up to a bigger success. Na pag hindi mo napagtagumpayan itong mga maliliit na bagay na ito, malayong makakamit mo yung mas malalaking success sa buhay mo. The illustration that I give to you last time was David. What we know of David is when he defeated Goliath. Pero pala, na-discover ko na bago yung episode that David defeated Goliath, meron siyang mga challenges sa kanyang personal buhay na hindi na i-post sa Facebook, hindi na ilagay sa TikTok, sa iba't ibang social media, but those little successes became his stepping stone. Amen. For the great success of defeating Goliath. And he defeated the lion and the bear. He was tending his father's sheep, yung mga tupa. And he killed that lion and bear. Kaya nung sinabi ni King Saul sa kanya, doon na sa harapan ni Goliath, sabi niya, paano mo matatalo to? You are a youth. And he is a man of war from his youth. So ang sagot ni David, sabi niya, the God who delivered me from the mouth of lion and the bear is the God who will deliver me from this giant. Amen. So yung little success became his development sa faith para makuha niya yung big success. So if you don't learn to thank God and exercise your faith in little things, hindi ipagkakalob ng Diyos sa'yo yung mas malalaking mga bagay. So learn to appreciate God, learn to thank God, learn to overcome the little things of life. And hindi mo alam, yun yung mga leading, yun yung mga stepping stones to greater success in life. Amen ba? Amen. Kaya niyan. Yung mag-fill up lang ng form. Parang sabi natin, minsan maliit lang yan, di ba? Pero kailangan yun to accomplish something bigger. So, again, who among of you, pag yun ang definition pala, who among of you now can say that you are a person of success? Amen. Taas ang kamay. O, di ba? We are all people of success. Amen? O, kanina hindi kayo makataas ng kamay kasi iba yung definition nyo ng success. Ngayon na bago na. Amen? Kanina, pinag-usapan namin ni Dexter sa kasi Gretchen. Sabi ko, gumawa ka ng nursing. Sabi ko kay Gretchen. Kasi, alam mo, yung mga success na ganyan, ipagkakaloob talaga ng Diyos sa atin yan. Hindi pwedeng hindi. Alam mo kung bakit? Because if you are dedicated in serving God, and you are willing to render that for the ministry, hindi pwedeng hindi ibigay ng Diyos sa'yo. So the problem with many Christians is, doon lang sila nakatutok doon sa receiving of blessing, receiving of success. Pero pagdating na sa galawang render the blessing and success, i-render mo sa service sa Panginoon, mawawala sila doon.
So we should not only be people who are willing to receive. We should also be people, most importantly, who are willing to render. So yung ni-receive natin, binigay ng Diyos yun. Gift niya sa atin. James 1:17, every good and every perfect gift is from above. Lagay mo nga, James chapter 1 verse 17. Every good gift and every perfect gift is from above, Amen, and cometh down from the Father of lights, with whom is no variableness, neither shadow of turning. Kita mo? Galing sa Diyos yan. Pag nakatapos ka ng pag-aaral, Lance, galing sa Panginoon yan. Ang tanong, ano naman ang gagawin mo doon sa binigay ng Diyos sa'yo na i-render mo para sa Kanya? Yun ang tinatawag na Christian success. So, everyone can experience success, even the unbelievers. They know how to thank God for their success, their graduation, nakuha nila yung kanilang visa from student visa, nakakuha ng working visa. Yung kausap ko nga ng isang araw, atheist eh. Pero naging PR dito sa Australia, success yon. Pero sa atin, we do not only stick our mind doon sa success na yon. Ang talagang success sa atin ay yung Christian success. What we do with what we have, i-render natin yan para sa Panginoon. So, ngayong hapon, I'm going to discuss with you. Kahapon, I discussed the first point. Today, I will discuss the second point. The formula for Christian success. Ano yung title? Ulit natin. The formula for Christian. Bakit po formula? Kasi, success is predictable. As failure is predictable. Hindi ako prophet, but I can tell, based on the formula, if you follow it, you will be successful. Amen. You cannot do the wrong thing and expect the right result. If you do the wrong thing, you expect a wrong result. So if you do the right thing, you expect a right result. Amen. That's why success is predictable. Kaya ngayon pa lang, wala ka pa doon, masasabi mo na kung maaabot mo yung success o hindi. Bakit? Depende doon sa practices mo. Right, sir. Depende sa rule, formula, ingredients na sinusunod mo. And because we are Christians and disciples of Christ, we want a formula that comes from the Bible. Kaya ngayon, pag-usapan natin the formula for Christian success. Deuteronomy 11 verse 28. Just a review. Deuteronomy. Basahin na natin lahat. Verse 27. Atras mo sa 27. Ang sabi, let's read all together. A blessing if ye what? Obey the commandments of the Lord your God, which I, yung commandments, ito yung formula. But you have a choice to obey it or disobey it. Right, sir. Now, if you follow the formula, blessing. Verse number 28, ito na. A curse if ye will not obey the commandments. So you do not expect the right result when you do the wrong thing. Kaya karamihan ng mga failures natin sa buhay is not because of others. Minsan biniblame pa natin yung iba eh. Yung parents ko kasi, yung mga barkada ko kasi, inimbitahan ako, malay ba nila? Kung umayaw ka, hindi ka naman nila nakuha, toto. Pag sinabi mo, hindi, I'm a Christian, di ba, Michael? I don't drink anymore. Hindi ka naman makukuha nun eh. But simply because, ito yun, the reason for our failures is because we violate the commandments. Bakit tayo naghirap? Samantalang ang Diyos ay pwedeng magpala. We violate the formula. Would you like God to bless your life? Would you like to God to give you Christian success? Now, what do? You obey the formula. Kaya ang tanong ngayon, what is the formula? What are the ingredients? Okay? Now, itong sasabihin ko sa inyo, parang seminar ito eh. Di ba? Dapat magbayad nga kayo, leadership seminar to. Okay? Number one formula, at hindi pwedeng wala ito. Indispensable formula. Number one, Bible education. Alam mo ang tao kung bakit hindi nagtatagumpay, kulang lang sa kaalaman. Amen? Yes. Parang halimbawa yan. Kaya merong mga seminars ngayon ng financial literacy. Kasi kumikita naman, pero parang wala.
Walang improvement yung kanyang financial kasi walang nagturo sa kanya paano. Pero pag may nagturo sa'yo, halimbawa, dito sa church, sa financial education, ang ating Bible approach sa financial education, yung GSIS. Sino nakakaalam ng GSIS? Pag-aralan nyo yan. Yun yung Bible, itinuturo ko from the Bible na education pagdating sa finances. Rule yan. Letter G. Okay, sulat nyo na to, GSIS. Letter G. Give generously. Sa mga unsaved, wala yan. Kaya nga naalala ko si Aldrich Minsan, kahapon, sabi daw ni Erma sa kanya, nandyan sila, nanonood. Kaya, Erma, nandyan ka? Okay? Sabi ni Erma, niya, pag may nakikita daw silang mga Pilipino, mga kababayan, umuwi sa Pilipinas, parang meron kang inggit ba? Buti pa to, nakauwi na naman. Buti pa to, nakabakasyon na naman. Tapos maya-maya, same person, after 3 months na kabalik dito, bakasyon uli. Pira to. Lance, bakasyon na bakasyon, Oliver. Uwi ng uwi. Sana all. Anong sagot ni Aldrich sa kanya? Sabi ni Aldrich sa kanya, nagtatights ba yung mga yan? Kasi, yung dapat na pang-tights, yun yung ginagamit nilang pamasahe nila kasi tayo, nagtatights tayo Dahil nagsisimula pa lang tayo ng buhay, we have a tight budget. Pero kahit tight budget, hindi natin gagawin na yung pang-tights, pang-travel mo yun. Na yung pang-tights, gagastusin mo sa pagkain mo. Kahit tight budget tayo, magta-tights pa rin tayo. Yan ang principle. Now, pag sinunod mo yung formula na yan, it's just a matter of time, God will test you, God will eventually what? Bless your life. O ano yung letter S? Ano yung letter S? Nasa Bible din to, okay? Save objectively. O, pagkatapos mo nang nagbigay, anong gagawin mo sa letter S? Save objectively. Magtabi ka ng pera. Anong sabi ng Proverbs chapter 6? Go to the ant, thou is laggard. Consider her ways and be wise, which having no guide or ruler provided her meat in the summer. Kaya doon sa bahay namin, sabi siya, President, galit na galit kami sa mga langgam, Dexter. Kasi bagong-bagong bahay, may langgam. Matalino mga langgam. Di ba, kahit naselyuhan mo yung bahay, they know hahanapin nila yung maliit na butas sa bahay mo Bakit? Dahil kukuha ng bigas. Paglabas namin, tinignan namin doon sa may garden, may bahay na sila doon. May mga langgam na may pakpak. Yung ibang langgam pala may pakpak. So ginawa namin, binuhusan namin ng mainit na tubig yon para patay lahat yan. Diba? Pero titignan mo yung langgam, kahit ganun, di tumitigil. Sapagkat ang mindset ng langgam, I will prepare for emergency. Yan ang tinatawag na save objectively. Yung iba kasi, naglalagay lang ng pera sa bangko para masabing may pera, para masabing mayaman. Yun lang. Tayo hindi ganon. Biblically, we save objective. Ano yung goal mong nag-save? Then letter I, invest wisely. Ano nakalagay sa Ecclesiastes chapter 11, verse number 6? Magtanim ka sa umaga, magtanim ka uli sa hapon, magtanim ka sa gabi, dahil hindi mo alam kung saan dyan sa tinanim mo ang magbubunga. That's investment. In the morning, sow thy seed. In the evening, withhold not thine hand. Tanim ka pa rin. For thou knowest not whether shall prosper either this or that, or whether they both shall be alike good. Kaya nga kung isa lang yung investment mo, tapos nalugi ka, wala na. Biblical yan. O kita nyo? Bible education ang kailangan natin. Amen ba? Oh, kita nyo, nasa Bible. And letter S, spend discreetly. Ayan, spend discreetly. Pag sinabing discreet, hindi one day millionaire. Kundi, pag sinabing discreetly, talagang orderly yung ano mo, may budget ka talaga. Magkano, ano ba yung mga pinagagastusan natin? Food, clothing, transportation, bills, sasakyan, bahay, education. Ililista mo lahat yan. Iko-compare mo doon sa natira after taking away this thing. Titingnan mo, kulang pa. Doon ka mag-pray ngayon. Nakita mo? Biblical education. Hindi ka magsasucceed pag hindi mo alam yung Bible. Kailangan yan. In marriage, meron din yan tinuro ng Bible. Pagpapalaki ng anak. Bakit minsan hindi tayo nagtatagumpay?
Number one, ignorance. Hindi natin alam. Yun yung enemy of success. Di ba? Yun yung principle kahapon. Letter A, ignorance. Hindi natin alam eh. Oh, kaya praise God, dito sa HBBC, tinuturuan tayo. At pag may nagtuturo, dapat tayo'y natututo. So the first enemy is ignorance. Pangalawang enemy, apathy. Hindi tayo pala attend ng church. Kaya wala tayong natututunan. Although nandyan yung pastor, but we lack interest. Kaya parang sabi ni Toto noon na nandun nga sa likod, naglalaro lang ng computer game. Bakit? Walang interest. Matututo ka ba sa ganun? Nasa church ka nga, hindi ka naman interesadong makinig. You'll never learn. And the third enemy of Christian success is what? Stubbornness. Matigas ang ulo. Ito yung mga ginaid mo na, in-advise mo na, kinounsel mo na, hindi sinunod yung advice. Yung gusto niya pa rin ang ginawa niya. Ngayon, nung pumalyas siya, anong tawag mo doon? Tigas kasi ng ulo eh. Ayaw makinig eh. Di ba? Pinangaralan ko na yan eh. Pinagsabihan ko na yan eh. Di ba? Binisita ko pa nga eh. Pinag-pray ko. Oh, sumangguni pa sa akin. Akala mo kung talagang magsisik ng counsel. Hindi pala. Gusto niya lang kunin yung approval ko. Di ba? Kaya yan, stubbornness. Pag nawala sa'yo yung tatlong ito, walang hindrance sa Bible education mo. Ito yung tatlong to ang hindrance sa ating pag-aral ng salita ng Diyos. So, alisin mo yung ignorance, yung apathy, at yung stubbornness, makikita mo ang resulta sa buhay mo. So that is number one, formula for Christian success, Bible education. So wag niyong sasabihin na marami na akong alam. Dapat ang sabihin mo, marami akong hindi pa alam. Always tell that yourself. The person who keeps saying, ang dami ko nang alam, hindi nalalago yan. Mayabang yun. Pero yung laging nagsasabi, marami pa akong hindi alam, lalago yun. May pag-asang umasenso yan. May pag-asang pagpalain yan. So ilagay nyo lagi sa mind nyo, marami pa akong hindi alam. I still have a lot of things to know, a lot of things to learn. Amen? So that is number one, Bible education. Okay, number two. Ang pangalawa na formula sa success, so nakuha na natin yung education, no? Ngayon, pag-usapan natin mga kapatid, doon sa aspect ng time. Kasi marami tayong oras na hindi natin naiisip, pwede pala tayong maging fruitful at productive. We are just wasting time. If you are a time waster, you don't succeed. Kaya nga, dito sa ating church, we are very strict in time. Amen. Sapagkat pag stricto ka sa time, malaki ang posibilidad magtatagumpay ka. Because being strict in time means being disciplined itself. Number two, the second formula for success is make the most of every opportunity for the Lord. Ayan, medyo mahaba. Pero kopyahin nyo na lang. That is the second formula for Christian success. Make the most of every opportunity for the Lord. Pag sinabi nating make the most, don't waste it. Amen. Kahit yung isang maikling oras, parang kami, ilang days lang kami dito sa Australia. But I want to make the most. Amen. Diba? Kaya nga kahit medyo masakit ang pakiramdam, basta makakapagsalita, tira pa rin tayo. Bakit? I don't want to waste a single moment. I want to make the most of every opportunity. Di ba? This is opportunity. Now, look at time as an opportunity, not just a commodity that passes by. Huwag niyong tignan ng oras na parang dumadaan lang. Ang oras, binibigyan ng Panginoon yan as an opportunity. Pag gumising ka sa umaga, ang dapat mindset mo, Lord, thank you for another opportunity. Hindi yung, tatrabaho na naman ako. Di ba? Papasok na naman ako sa eskwelahan. Ang dami ko na naman gagawin ngayon. Doon pa lang wrong yung approach mo. Dapat you view time as an opportunity. Halimbawa yan, nandito si pastor. Naku, papatawag na naman yan. Puro Bible study. Hindi mo naisip opportunity yun. Dapat sinabi mo sa sarili mo, nandito si pastor. Habang nandito siya, at available yung time ko, pupunta ako. Kahit hindi oras ng Bible study, pupuntahan ko siya.
para magtanong, makipag-usap, because I want to grow. Oh, ang sabi ng Ephesians chapter 5, tingnan nyo, Ephesians chapter 5, verse 15 to 18. Tama ba ako, mga kapatid? Oh, kaya habang nandito, sulitin nyo ako. Amen ba? Kahit nga kape-kape lang tayo dyan, pero tanong kayo, parang kanina lang, ilang minutes lang kami dyan sa daan. 15 minutes lang kami. I was counseling Dexter and Gretchen. Malaking tulong yun sa kanilang buhay mag-asawa. Di ba? Ephesians chapter 5, verse 15. See then that ye walk circumspectly. Oh, ang ibig sabihin ng circumspectly, mga kapatid, parang yung pusa. Nakakita ka ng pusa na pag hinabol mo yan at umakyat sa isang pader na may mga basag na mga bote, pag tumakbo yan, mabilis, pero hindi nasusugatan. Alam mo kung bakit? Circumspect. Yan ang ibig sabihin yan. Circa means circle around. Spec means eyes. Kaya nga yung nanonood, wag mong sabing audience. Ang tawag dyan, spectator. Ang audience, yung nakikinig. Pag nanonood lang yan ng basketball, hindi audience yan. Huwag mong sabihin, ang daming audience dun sa basketball. Hindi audience yun. Ang audience, ito. Ang tawag doon, spectator. O kita mo, may natutunan pa kayo? Di ba? Circumspect. Circa means round. Okay? Spec means eye. So, ibig sabihin, ang circumspect is, although nakatingin ka dyan, pero ang mata mo may peripheral. Nakikita mo something's coming here. Yun yung pusa. Kaya ang lakad niya, kahit mabilis, hindi niya naaapakan yung makakasugat sa kanya. So, make sure na yung buhay mo, hindi ka gagawa ng bagay nang ibabalik lang sa'yo sakit sama ng loob. Don't ever do that. Ang tawag doon, regrets. Kaya ngayon, pag-uusapan natin, yung mga iiwasan yung hakbang na pag ginawa mo yan, sa bandang huli, pagsisisi lang ang ibibigay sa'yo. So I'm going to give you 5 steps that you avoid so that you will not regret in the future. Gusto niyo bang malaman? Okay, tuloy muna natin yung verse. See then that you walk circumspectly, not as fools but as wise. Huwag mong gamitin yung panahon mo, 16. Redeeming the time because the days are evil. Oh, huwag mong gamitin yung oras mo doon sa bagay na pagsisisihan mo lang. Sayang naman yun. Kahit minsan gustong-gusto mo nang gawin, Nelson, pero huwag mong gagawin. You live by the rules. Bakit? Because the days are evil. 17. Wherefore, be ye not unwise. Amen. Minsan tayo, hindi, tamad tayong mag-isip eh. Pinakikinggan lang natin yung damdamin eh. Pinaaandar lang natin yung emotion. Tamad tayong mag-isip. Na pag inisip pala natin, mali pala yun. Pero tayo very unwise kung minsan. Why? Pinaandar natin ang damdamin. Huwag paandarin ang damdamin. Ang paandarin mo, but understanding what the will. Yan yung tinatawag na rule. You play by the rules. So ang rules na susundin mo, yung will of God. Ngayon, let me present to you ang 5 hakbang na dapat nyong iwasan. Na pag ginawa mo to, at sinabi mo, ay hindi, kayang-kaya kong i-handle ito. Hindi. Because at the end, ang ibabalik lang sa'yo, pagsisisi. It's a very unwise thing to do. It's never wise. So number 1 na dapat nating i-avoid na regret is letter A, moral regrets. Huwag mong gagawin ang bagay, wrong moral decisions. Ito yun ha, lagay mo, moral regrets. Ano ang moral regrets, Pastor? Ito yun, lagay mo. Okay? Ayan. Ang moral regret ay wrong moral decisions can lead not only to misery but in missing to fulfill God's plan for your life, turning your heart away from God. Ang moral regrets, ito yung mga aspect ng buhay pagdating sa relationship with unbelievers. Pagdating sa kasalanan, sins, kagaya ng bisyo, kagaya ng, halimbawa, dinagdagan mo ang asawa mo, moral regret yun. Pagsisisihan mo yan. Why? Because ang magiging epekto sa'yo, pag inunti-unti mo, yung bang, sino ba yung nagsabi sa inyo kanina, hindi ko namamalay, nagbabackslide na pala ako. Because you made the wrong decision, yung choice mo, wrong friends. Kung nung una pa,
Meron kang patakaran sa sarili mo na, well, every day I may go along with unbelievers dahil kasama ko sa trabaho, but when it comes to circle of friends, definitely, hindi ako sa mga unsaved. Kung may ganun kang patakaran, naiwasan mo yun. Kaso wala kang ganung rule sa buhay. So you thought it's harmless. You thought okay lang. You thought kaya kong i-handle. Malakas na ako. Si Pastor bang nag-mentor sa akin? Dinisciple ako ni Pastor. Alam ko na ang prinsipyo. Hindi mo sasabihin yan. Kasi nakalagay sa Psalms chapter 1 ang prinsipyo. Tignan mo Psalms chapter 1 verse 1. Ito yon. Okay? Psalms chapter 1 verse 1. Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly. Kahit pa sinong magaling yan. Kung ungodly, huwag kang makikinig sa kanyang counsel sa moral aspect ng buhay mo. Never let them be your guide, nor standeth in the way of sinners. Pag sinabing way, yung kanilang dinadaanan, yung path ng buhay nila, huwag ka doon. Ano pa? Seated in the seat of the scornful. Amen. Pag sinabing scornful, ito yung mga uyawunda, ano ba sa Tagalog yun? Kumukot siya. Di ba? Sila yung mga, they take the name of God in vain. Biruin mo kung ang circle of friend mo, ganun lang magsalita na, pag magsalita tungkol sa Diyos, pinaglalaroan, scornful yan eh. Pag yan ang kaibigan mo araw-araw, hindi mo mamamalayan, yung treatment mo na rin sa Diyos, mawawala yung level of reverence and respect. Pero pag ang kasama mo ay mga tao na may respect sa Diyos, may reverence sa Diyos, lalong tumatalim yung respeto mo sa Diyos. So pag may ganyan kang rule sa buhay mo, ma-avoid mo yung moral regrets. Don't ever spend time with that. You make that a rule in your life. Okay? Number 2, 1 Kings chapter 11. Ayan na. Ayan. But King Solomon loved many strange women. Ilan ang asawa ni Solomon? 700 wives and 300 concubines. Ano, Michael? Sana all? Hira. 700 wives, Oliver? Ha? Paano pa yon? 300 concubines. 1,000 ang kanyang asawa. Di ba? Hindi ka mapapasana all doon. Alam mo kung bakit? That is a moral sin. Ano yon? Together with the daughter of Pharaoh, women of Moabites, ito kasi yung tinatawag na alliance. Nung araw, ang strategy ng king, para makuha niya yung isang bansa, kailangan yung anak niya, mapangasawa yung anak nung hari dito para magiging alliance. And alliance becomes collaboration. Nagiging matatag sila. So, dahil may pagkawais din, kaya lang ginamit niya sa masama, nagipag-alliance sa mga ipinagbawal ng Diyos. By the way, yung salitang bawal, common yan sa mga ibang Kristiyano. Kung bakit maraming ayaw sa HBBC dahil sa salitang maraming bawal dyan. Hindi nila alam na yung bawal, blessing yun. They thought and they felt na ang bawal is a prison. Para ka nakabilanggo doon. Hindi ka free, wala kang freedom. Kasi bawal to, bawal to, bawal ito, bawal yan, bawal yan. Ano pang bawal? Bawal lahat. They felt they are in prison. But they didn't realize that yung bawal is not a prison. It's a protection. Because if you are left to yourself, you just let yourself decide, masisira ka eh. You need, halimbawa, tingnan nyo yung dam, alam niyo yung dam, di ba tubig yun na mga body of water? Pag wala yung dam, ano mangyayari doon? Mag-flow, bubulusok ang tubig, marami masisira. Ganon din tayo. So yung dam, yun yung parang rules ng buhay natin. Na, ang blessing doon sa dam, tingnan mo tubig lang yun. But it is able to what? Create a system that will generate electricity. So yung dam, na akala natin, hinaharangan lang ang tubig, nagpo-produce pala ng blessing sa maraming tao. Kung yung buhay mo, wala kang ilalagay na guideline na bawal ito, hindi ka magagamit ng Diyos. Kaya nga sabi ng Bible linisin mo yung sarili mo. Putulin mo yung connection mo sa mga bagay na nagdadala sa'yo, nagbibigay sa'yo ng karumihan. Ano sabi doon? If any man will purge himself from this, purge means to clean.
He shall be a vessel unto honor. Ayaw ng Diyos na maraming buhay. Ikaw ba naman, iinom ka, malinis yung tubig, pero ginamit paglagyan arinola. Gusto bang uminom doon? Kahit pa pinakamalinis na tubig yan. Kahit pa pinakamahal na klaseng tubig yan. Pero pag sa arinola inilagay yung tubig, hindi ka na iinom. Ganon din. Malinis ang ating dala. Pero pag yung buhay natin nadumihan because of moral sin, hindi tayo magagamit ng Diyos. Kaya wag niyong isipin na bawal to, daming bawal. Doon ako sa church na yun kasi walang bawal doon. Kasi doon yung usher nila, naminigarilyo eh. Sa totoo lang, maraming ganyan. Baka dito sa Australia, marami din ganyan. Oo, usher, pero pag labas, umiinom ng alak, occasional drinker, pero usher. Yung iba doon, preacher, pero nagsusugal. Sa Baptist, hindi pwede yon. Lalo dito sa HBBC. Kaya wag niyong isipin na, ay, ayoko rito. Masyadong mahigpit. Hindi niyo alam, ang Australia, mahigpit. Kaya nga ang lago eh. Kaya nga ang ganda dito eh. Kaya nga you feel safe dito eh. Kaya nga angat ang Australia compare sa ibang bansa eh. Bakit? Mahigpit eh. Biruin mo yung nagda-drive ka, na hindi ka man lang nag-seatbelt. Pagdating mo sa bahay, after few days, nandun na yung ticket mo. Magbabayad ka na. At magkano ang multa? Ang taas. Kaya ang tao takot mag-violate ng batas. Bakit? Ang taas ng multa eh. Halos isang buwang sahod mo na. Pupunta lang doon sa multa. Yung paghihigpit, hindi yun pagdi-deprive. Yung paghihigpit ay pag-angat ng buhay. Kaya dapat iwasan natin itong moral regrets. Pag naunawaan nyo to, sasabihin nyo, Lord, thank you, may mga batas. Thank you na may rules. Thank you, Lord, na may mga kinakailangang bawal sa buhay ko. Hindi pwedeng lahat pwede. Dapat may bawal din sa buhay ko. That's number one. Number two, the second regret that you need to avoid, mga kapatid. Dito tayo sa letter E at dito ako magtatapos siguro. May isa pa, letter C. Let's go to letter C muna. Pero letter B ilagay nyo. Mentor regret. Mentor. Dalawa ang pag-uusapan natin dyan. Una, mali yung pinili mong magturo sa'yo. Pangalawa, hindi ka nakinig doon sa tama. Wag niyong gagawin sa buhay nyo na sa bandang huli, ang magiging sasabihin mo na lang, mali kasi yung pinakinggan ko eh. Maling agent yung nalapitan ko eh. Kaya tuloy eh, gumastos lang ako nang wala namang naging resulta. O kaya naman, may sinabihan na ako nang di lang kasi ako nakinig. Would you like your life at the end na ang magiging regret mo in relation doon sa may mentor? Di ba? So napakahalaga mga kapatid, don't ever allow yourself, ilagay mo don't ever allow yourself to look back to the time when you followed the wrong people in your life and did not submit to your God-given mentor. Sino yung God-given mentor natin? Ang pastor. Jeremiah 3:15. Tignan nyo Jeremiah 3:15. Ano nakalagay? Jeremiah chapter 3 verse 15. Okay, lagay mo Antayin lang natin yung verse na yan. And I will give you pastors according to mine heart, which shall feed you with, and ang tawag dyan, mentor. So if you would like a life that will be successful, you need to choose the right mentor. Na accountable ka sa kanya. Yung bang bibigyan mo siya ng permission na i-correct ka kung kailangan. Kayo dapat yung mga members na, Pastor, pag may nakita kang mali, feel free, just tell me, Pastor. I acknowledge and recognize your position to rebuke me when I need to be rebuked. Hindi yung ikaw yung miyembro na pag ni-rebuke ka ng pastor mo, offend ka. Tapos pag nag-offend ka, lilipat ka doon sa ibang church. Tapos pag na-offend ka na naman doon si Oliver yatang nagsabi noon na-offend doon, lilipat na naman doon sa kabilang church. Alam niyo yung tawag dyan? Church hopping. Yung iba, church shopping. Di ba? May shopping. Yung alam mo yung shopping, yung magkakanvas ka muna. Punta ako rito, Aldrich. Teka, tanungin ko nga doon sa kabila, sino bang mas mura? Ibig sabihin, ikaw ang nagsiset ng sarili mong patakaran sa buhay. Kumbaga, hinahanap mo yung pastor na swak sa gusto mo. Imbes na hanapin mo yung pastor na swak sa gusto ng Diyos. Sabi niya, I'll give you pastor according to mine heart, not according to your heart.
Hindi ka bibigyan ng pastor na gusto mo. Bibigyan ka ng pastor na gusto niya. Kaya kung hindi mo gusto yung sinabi ng pastor, pero yun ang gusto ng Diyos, tanggapin mo. Huwag mo sasabihin, ayoko tong pastor na, hindi ko gusto to. Kasi puro rebuke, puro correct, puro na lang pagtutuwid. Anong gusto mo? Ayoko yung pastor nagtutuwid sa akin. Ibig mo sabihin, gusto mo yung liko, gusto mo yung mali. O dito ko sa pastor na hindi nagtutuwid sa'yo, sasabihin ko sa'yo, hindi ka mahal nun. Ang ina-after niya lang sa'yo, pera mo. Ako dito, if you get offended, wala akong magagawang aalis ka eh. At pag umalis ka, pati tithes mo, aalis din eh. Kaya ako rito, if I preach strong, kahit masaktan ka, kahit ma-rebuke ka, ang ina-afteran ko, hindi yung giving mo. Ang ina-afteran ko, yung success mo. Amen ba? Because I am aware that when I preach, even if you are a high giver, malaking binibigay, pag nasaktan ka, pwede kang ma-offend eh. Tapos pag na-offend ka, aalis ka. Pati giving mo, aalis din. Ano mangyari? Apektado ang church. Pero sa akin, hindi yun ang problema. Why? Because God can provide. Kung ayaw mo, di papalitan ka ng Diyos. Ngayon, marirealize mo, I am not after your giving. I am after your success. Ngayon, pumunta ka dun sa pastor na ina-haplos-haplos ka lang. Amen, Brad. Okay lang yan, Brad. Pastor, kasi minsan occasional. Okay lang yan, Brad. Ako nga din eh. Pati pala yung pastor, occasional drinker eh. Mambira. Ha? Okay lang yan, Brad. Basta mahalaga. Hindi napapansin, nakikita. No? Ikaw nga mag-preach. Pero mo, occasional drinker, ginawang preacher. Ikaw naman ngayon, ito yung gusto kong pastor. Yung pwede kong gawin ang gusto ko, pero nakakapag-serve ako sa ministry. Naglolokohan kayo noon. Niloloko mo siya. Niloloko ka rin niya. Naglolokohan kayo noon. Dito, hindi tayo naglolokohan. Serious tayo rito. Kaya piliin mo yung tamang mentor ng buhay mo. Kaya ngayon palang isipin mo, Lord, thank you. You gave us a pastor na hindi man swak sa gusto ko. Pero dahil gusto mo, gusto ko na rin. Amen. Amen ba? Okay? Oh. Number 3. Pangatlo, I will close here. Hindi lang moral regrets ang iwasan natin. Hindi lang mentor regret. Kundi number 3, mission regret. Ano yung mission regret? Ano bang mission natin? Ang mission natin, ayan mission regret, ay nakalagay sa Luke 19:10. Amen. Ang sabi ng Luke 19:10, for the Son of Man is come to seek and to save that which was lost. So ang mission pala ng Panginoon, na siya ring iniwan niyang mission na gawin natin, maghanap sa ikaliligtas ng mga nawawala. Amen. Therefore, kung may mga friends kayo, may mga kamag-anak kayo, pati sa Pilipinas, na hanggang ngayon ay nawawala at paglasing, nagwawala, sila yung mga dapat nating hanapin. Amen. At let us seek for their salvation. Ngayon, paano yung halimbawa, nagkasama kayo sa trabaho, 2 years kayo, hindi mo man lang na-sharean. Ang tawag dyan, mission regret. Don't ever allow yourself to look back to the times you failed to share the gospel when you had the opportunity. Amen. Kumain kayo. Yung bang nandun ka na sa langit, Lance, yung friend mo nasa impyerno, tapos ituturo lang sa'yo, magkasama tayo sa trabaho. Brad, nilibre nga kita eh. Di mo man lang sinare sa akin ng gospel. Nakikita ko na nun, Aldrich, nagpagupit ka, tumino ka eh. Hindi mo man lang sinabi sa akin paano makilala ang Panginoon at tumino rin ang aking buhay. You never told me. These people will blame you. Di ba? Kahit yung boss, kaya minsan kahit parang ang hirap mo nang kausapin, iniisip mo to, nakausapin mo na lang yung tao eh. Kapatid, Brad, alam mo, sa totoo lang, mapupromote ako, ililipat na ako eh. Ayaw kong aalis dito na hindi ko nasabi sa'yo to. Ano yun, Brad? Mahalaga to, Brad eh. Bigat sa kalooban. Ano yun? Di ba? Parang binibitin mo pa siya eh. Sinususpense mo. Hindi ganito kasi. Ako'y Christian. Member ako ng isang religious group. Nakilala ko ng Panginoon bilang tagapagligtas. Ayoko rin sana na darating ang araw, ituturo mo ang kamay mo sa akin, daliri mo, na hindi man lang kita binahagi. Wala akong pakialam kung tatawanan mo ako, Brad. Okay lang yung sa akin, naintindihan kita. Ganyan din ako noon. Pero gusto ko lang malaman mo, mahal ka ng Diyos. Pag sinera mo yung tao at hindi tumanggap, you are clear from that regret. But if you share at tumanggap yung tao, blessing. Pero wag niyong hahayaan na magkaroon kayo ng mission regret.
na wala kayong inisip kundi pera lang, trabaho lang, pangangailangan lang, hindi nyo inisip yung kaluluwa ng ibang tao. Ulitin ko muli, hindi lang tayo nandito para maghanap ng pera. Nandito tayo para maghanap ng kaluluwa. Amen? Oh.